Alright guys, ayan. Check natin. Hindi ako mapakali, may vibration eh. Ano kaya yung vibration na nararamdaman ko? Ano kaya yung vibration na yun guys? Nararamdaman ko sa truck eh. Gulong natin sa ano eh, parehas naman ng kain, hindi naman nagbabago. Ito okay naman, parehas naman. May vibration lang ako naririnig, nararamdaman. Baka mamay natanggal. Baka may natanggal dito, baka natanggal na yung belt. Baka natanggal na yung belt ng ano natin guys. Morning, good morning. Let's see. Ilang oras na ba tayo naka-sleeper mula nung huminto tayo rito hanggang ngayon? Alright, sleeper bird 40 hours and 11 minutes. Means naka-reset na ako. Na tayo sa logbook. Dapat full 70 na rin yan. Recap. Ayan. Hours in the last 7 days 35 hours and 60 minutes. Hours available start of the day 70. Nakikita natin. Works hours today available start of the day tomorrow 70. Ayan guys. Naka-reset tayo. Ayan. Kaya una naman ang oras natin dito sa Canada at saka sa dito sa US at saka sa Canada. Kahit saan nila tayo dalhin, okay lang. Bahala ko kahit hindi ako umuwi hanggang December 23. Diretso ng biyahe ito para kapag nagbakasyon ako, nag-off ako, ay bibigay ko na lahat ng panahon ko sa family. Anyway guys, start na tayo. Ayan, tara. Alright guys, morning, babalik tayo. We are now here in Portland, Oregon. Alas 9 na rito. Lapit na rin tayo doon. Madilim at saka mahamog yung dinaanan natin dyan. Foggy. Hamog ba? Magandang tanawin, beautiful scenery of Oregon, Portland, Oregon. In 1 mile, take exit 1D on the right. Washington, US 26 Oregon. West. Yan, magagandang mga building dyan eh. 15 miles. Doon na tayo sa pipikapan natin ulit.
yung vibration na yun guys. Nararamdaman ko sa truck eh. Pa-vibrate siya. Okay, dahil siguro dito sa unpavement na ano na ito, hindi masyadong maganda yung karsada. Nagba-vibrate siya. Pwede nga, dito na tayo. I-check nga muna natin dyan sa ano, sa mamaya pagka-hinto ko, titignan ko nga yung mga ano dyan sa side na yan, sa right side. Nagba-vibrate eh. Checkin muna ako sa loob. Okay guys, yan, dito na tayo. Mag-check-in muna ako sa loob. Okay. Tara. Okay, so turn on na natin. Balikan natin mamaya. Yung nagbabibrate na yun. Hindi naman to, okay naman. May nararamdaman kasi akong nagbabibrate guys kapag inaapakan ko yung aking ano, yung aking silinyador, gulong ko. Tama, mag-check-in muna ako, tapos inspectionin natin maigi ang unit. Daanin ko na lang to sa walis guys. Wala eh, yung ano, yung pahugasan doon sira yung pahugasan na pinagpapahugasan ko doon, pinagpapahugasan namin, sira. Kaya daanin natin sa walis. Kailangan lang pulido ang paglilinis natin. Ano, makukuha naman sa walis ito ng maayos eh. Bakit ganito ka mo guys? Bakit ganito? Na parang mayroon siyang parang humps na ganyan. Upang sa ganon, kapag ka nagpahugas, yung tubig tutulo diretso doon sa ano na yun, doon sa mga butas. At saka okay na rin ito. Basta maayos lang yung pagwawalis mo. Daig pa ang nahugasan din nito, hindi naman ganun karumi ito eh. May pakita lang na talaga na malinis yung loob ng trailer eh. At saka importante, walang amoy. Basta walang amoy, oh, yan oh. Siyempre, hindi ko ilalaglag dyan sa ano yan. Kukupin ko yan guys. Haba niyan, mula doon, winalis ko. Sipag lang. Sipagan lang natin. Parang exercise na rin to guys eh. Talagang malinis ang pagkakawalis.
make sure guys, kapag ka magwalis kayong ganito, hindi kayo magkakalat dito sa customer premises, kasi siyempre bawal din naman, nakakaya rin naman. Ayan, ganyan lang. Tapos kupkupin ko. Kung may nalaglag doon, pupulutin ko. Yun. Tapos kupkupin natin. Tapos mamay maghugas na lang ako ng kamay. Ayan lang. Buksan ko na to, tapos atras tayo sa door 15. Linisin ko muna ito. Alisin ko lahat, tapong ko. Alright guys, ayan. Okay, so magre-reload tayo. Andyan yung kasos. Isa, dalawa. Ayan, malinis guys ha. Parang nagpahugas din tayo. Walang kadumi-dumi. Pinagtyagaan ko talagang winalis eh. Ayan. Isira kasi yung ano nila dun eh. Sira yung pahugasan dun sa pinagpapahugasan namin. Yan yung isa. Tapos ito rin yung isa. 4 na kasos. Tapos i-remove ko tong trailer axle ko all the way to the back, kasi yun ang requirements nila. Sa kabila. Lumubog. Tara.
Ayan guys, dyan tayo sa door 15 na atras. Okay. Tara, unhook natin. Lagyan natin ng kalang. Safety. Buksan natin, check ko sa loob. Bakit may vibration? Alright guys, ayan. Check natin. Hindi ako mapakali, may vibration eh. Ano kaya yung vibration na nararamdaman ko? Hindi naman natin masasabing alignment. Kasi kaka-align natin. 4 na buwan na nitong ano natin guys. Gulong natin sa ano parehas naman ng kain, hindi naman nagbabago kasi napa-align natin nung nagpa-safety tayo. Pero hindi pa rin ako mapakali, mahirap na dito. Oh, dati dito ang pudpud magkabilaan, doon sa kabila doon, dito ang pudpud. Ito okay naman, parehas naman. May vibration lang ako naririnig, nararamdaman. Baka mamay natanggal. Baka may natanggal dito. Baka natanggal na yung belt. Baka natanggal na yung belt ng ano natin guys. Kailangan yung belt tinitignan natin. Belt at saka itong ating ano, dapat buo pa yan yung fan blade. Kaya yung nararamdaman kong vibration kailangan tignan natin sa loob. Baka mamaya uga-ugain natin itong mga shock nya. Dito sa side na to ang nararamdaman ko dito banda. Bakit kaya? Mamaya nalalaglag na itong tangke ng ano natin, crudo natin. 1, 2, 3. Dito pa yung isa. Okay pa naman sa kawan ni Lord. Itong gulong hindi naman siguro natatanggal yung ano, yung ating mga ano, kompleto naman. Tapos ito, mga shock niya baka umaalog-alog. Yung ating ano,
makita, hindi naman ako mekaniko guys. Kung ano yung nararamdaman ko, since ako yung nagdadrive sa truck, yun lang talagang mapapansin ko. Ito, kompleto naman. Wala naman nablulos. Yan oh, makikita nyo lang yan. Ganyan lang yan oh. Oh, kompleto. Kompleto naman siya. Kasi sinushoot lang naman ito eh. Kapag wala na yun, kapag ginanon mo, kapag wala ang isa dyan, madali lang naman kapag inuga mo yan eh. Pag inuga mong, kaya katulad yan, ginanyan mo, sabihin, mapipihit mo kasi nga, nakaano lang siya oh. Kompleto. Nawalan na ng lagnat eh. Bolt, mahirap na. Pagka may nararamdaman ka na sa truck mo, eh, huwag mo masyadong baliwalayin yan. Kailangan, inspeksyonin mo. Vibrate lang siguro yun ng guys. Kasi nandun yung tubig ko eh. Sa right side nandun yung tubig ko. Nandun yung dumbbell ko. Airbag. Kompleto. Itong shock. Okay naman. Airbag. Lagnat. Bolts. Kompleto. Walang nawala. Kabila. Okay. Wala, okay guys. Wala naman ako napapansin. Okay. Itong mga belt ng kompleto pa. Tatlo pa yung belt ng ating crudo tangke, yan. Kulay pula na. Ito. Shock niya, okay naman. Dito sa kabila kompleto pa naman yung natin, blade, belt. Okay naman siya. Alright guys, muna sarado natin. Baka ito yung nagbabibrate lang guys, sa palagay ko. Kasi dyan nakatambak yung tubig ko. Ayan. Tapos nandito rin yung mga plates ng dumbbell ko dito sa ilalim dito. Ayun o, kaya siguro medyo mabigat dito. Ayan o, sa may unan ko para hindi nakakalat dito. Masikip na nga yung space ko. So dami pa nakakalat. Aba, hindi healthy. But anyway guys, pakiramdaman ko lang. Antayin kong maludan tayo. For the meantime, kumain muna ako. Broccoli. Wow! Alright guys, yan. Balik na natin tong axle natin. Loaded na tayo. Yan, lagyan natin ng tama yan. Lagyan natin ng load bar.
Tapos seal, picturean ko, padala ko sa dispatch. Alright, kunin ko yung papel. Alright guys, ayan, nakuha ko na yung papelos, kompleto na rin to. Please drive to highlighted route. Yun, isang bugkos na papeles yung daladala na natin. Ayan, but anyway, diretso na tayo sa Edmonton, Alberta. Edmonton naman ang deliver nito guys, isang drop lang, kala ko dalawa, isa lang pala. Okay, okay lang. Ayan, isang bugkos na papeles. Yung sticker natin kasi baka mamaya liparin pa eh. Biglang pagbukas mo ng bintana mo eh, liparin yung mga papeles, patay na. Alright guys, ayan. So paano, putulin ko na vlog natin guys. Ayan, pakiramdaman ko na lang yung nag-vibrate dyan sa truck ko na yan. But anyway, tuloy-tuloy na tayo. Huwag nyo kalimutan mag-drop ng comment ha. Ilalagay ko kayo guys sa cards. Yan. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Susunod na vlog natin, nasa transportation na tayo all the way to Edmonton, Alberta. Peace out. Bye bye. Love you all. Lakai Tracker.